Hello, good morning, good afternoon, good evening Samang sulok kayo ng mundo na naabot sa aking live Ngayon lang ako magla-live dito sa YouTube uh, Kasi ang usapin natin ngayon ay tungkol sa SAC Yung sa form ng DSWD na dinidistribute kada barangay Maraming nagsasabi sa akin na pili lang daw yung binibigyan ng form pero samantalang ang sabi ng iba, may politiko kasi na nagsasabi na kung sa isang bahay, tatlong pamilya kayo, so ibig sabihin nun, tatlong form ang ibibigay sa inyo. Ngayon, ang nangyayari, sa isang bahay, isang form lang ang nabibigay. At saka sa mga barangay, pili pa. Yung hikaw sa buhay, yung walang-wala talaga, hindi pa nabibigyan kasi nga daw walang kakilala sa barangay. Keso hindi malapit sa puso. Yung mga kung sino pa yung may ikag ikabuga, kung sino pa yung may ikagasto sa buhay. Yun pa yung nakakatanggap. Ang saklap nga, di ba? o katulad nung isang kapitbahay namin. Sasabi siya, wala daw silang natanggap, nakakatanggap ng relief goods pero yung tungkol sa sak, wala silang natanggap. Asin, pili ang binibigyan ng mga kapitan. Bakit? Saan napunta ang budget? Saan dinadala ang budget? Ngayon, magbasa kayo. Ang sinasabi dito, ang sinasabi tungkol dyan sa form, lahat ng bahay na kailangan bigyan ng form, walang kapitan ang magsasabi na di pwedeng bigyan yan kasi di, pwede, di rin pwedeng pipiliin. Kung, iilan kay, kung ilan kayong pamilya sa isang bahay, ganon din ang form na ibibigay ninyo. Malinaw na malinaw. Bakit karamihan lalo na sa barangay namin? nagsasabi sila, pili, maraming nagsasabi, pili ang binibigyan ng form. May isa pang nag, ano, nagtrabaho sa barangay na sa isang bahay daw, isang form lang. Hindi ganun. Sa isang bahay, para malinaw, sa isang bahay kung ilan ang pamilya na nakatira, ganun din ang form na ibibigay ninyo. Yan, ang sinasabi ng isang senador. At sa mga nagsasabi na yung mga OFW na may mga pamilyang OFW hindi pwedeng bigyan mali kasi lahat tayo dumadaan sa krisis. Lahat tayo na apektado sa COVID-19. Lahat tayo nagsasakripisyo dyan. Lahat tayo sa buong mundo apiktado. No work, no pay. Diba? Kaya dapat, wala kayong pipiliin. Ha, mga kapitan? Nagsasuffer kami, o OFW. Nagsasuffer din kami dito. Nagsacrifice din kami. Para dyan. Sana naman, pantay-pantay kayo. sa barangay may isang pamilya na hikaos, hindi ninyo kayang mabigyan kasi galit kayo. Hindi ninyo kayang bigyan ng form, hindi ninyo kayang bigyan ng relief goods kasi galit kayo sa taong yun. Wala ba kayong puso? Lalo na sa barangay namin. Piling-pili ang mga binibigyan ng form na yan. iilan lang ang binibigyan. Yung mga malalapit sa puso nyo? Yung bumuboto sa inyo? Yun lang ang kaya nyong bigyan? Yun lang ang pinipili ninyo? Maawa kayo. Wala nang makain yung tao. Pinapairal pa rin ninyo ang galit. Kesyo hindi kayo binuto ng nakarang halalan. Kesyo ganto-ganto ganyan. Hindi ganon. Lahat tayo apektado. Lahat tayo apektado sa COVID-19 na yan. Lahat tayo lumalaban. Lahat tayo nagsasakripisyo. Kaya kung ano yung para sa taong bayan, ibigay nyo. Hindi nyo kikimkimin nyo sa sarili nyo. di kayo nahiya. Pera ng taong bayan yan. Budget yan para sa kanila. Sino solo nyo? Wala kayong mga puso. Nangagalaiti ako eh. pa-share na lang po ng video na to para po ma mapaabot doon sa kinaukulan kung sino man yung at para po makita sa mga ibang mga kapitan natin. Hindi ganoon. Lahat tayo apektado sa COVID-19 na yan. Kaya dapat kung ano yung kung ano yung dapat para sa taong bayan, ibigay nyo. Hindi yung pipiliin nyo ang bibigyan. Anong kakainin nila? Wala silang trabaho, tigil trabaho sila, wala silang income, walang kita, walang... Saan sila kukuha ng panggastos? Sa panahon ngayon, yan ang inaasahan ng taong bayan. Yan ang inaasahan nila, lalo na sa mga hikaw sa buhay. Kaya sana po, maawa po kayo mga kapitan na hindi sumusunod sa patakaran ng nakatataas. Hindi lahat ng kapitan ha. Mangingilan-ngilan dyan na kapitan. Pinipili ang mga binibigyan. Sana po maawa naman kayo at maiparating sa kanila ang dapat na para sa kanila. Yan lamang po. Maraming salamat.